tayo ngayon. Tara! Tulog na. Hi, Ernest. You like your chips and your juice? Chips. Oh, you want more chips? Okay. Here. Chips. Oops. Say hi. Yeah. See you in a bit in Lake Havasu City. Pakarga muna tayo. Medyo mahaba-haba pa ang biyahe. Lamig. Dito tayo sa ano ngayon, sa Chevron.
stopover let. Bumili muna ng makakain si Madam. Hintayin muna natin siya. Maraming ano dito. Si Loves, Subway, tsaka Carl's Jr. Yan. Ayun na si Madam. Hi ma'am. Thank you po. Kasi hindi ko mabubukat. Oh yeah. Yan o. Mag-sideline niya palagi yun eh. So mag-sideline si Madam. Ay, try muna natin yung ano, habang wala pa si Madam. Itong, yan, sweet and spicy beef jerky. Fresh. Fresh na fresh. Eto siya oh. Beef jerky lang. Malambot. Yun na si Madam. Here's our lunch. Yan ang lunch natin. Ano nabi mo? Sa'yo, regional chicken sandwich. Second, Fave Fun Pakita mo yung ano. Star. Ano yung lunch natin ngayon? Sarap kumain sa daan habang nag-drive. Sa'yo, Parang hindi yung mainit. this Di is ba? mine. Yan. Famous Star with cheese. This is fan fave. Sabi. Tapos, ano? Oh, what's on the place? What is yours? Nawala. Nakalimutan. Which you here. Hindi ka nilalam. It's yours. We also have fries. Yun. This is yours. Yeah. Regional chicken. Yun. Here. So what chicken? It's chicken tenders. Yun, no? 5 and Chicken Sanders. Sige. Oh. See you later guys. Bye. Bye. Mamaya ulit. Babiyahin na kami. Sa daan na lang kakain. Okay. Yun lang na. Hello, what's up? Dito muna tayo sa ano. Stopover muna dito sa ano. Rest area. Ito. Check it out. May rest area tayo dito. Mga restrooms. Yeah, let's see. Ernest, hi. Yes, Cedric. Hi, Kuya. Say hi. Hi. Kuya. Hi. Busy. Yan. Nilalamig na si Madam. Makaka-t-shirt kaya mo pa mo. Okay. Oh. See you later, guys.
Happy? Are you happy? You happy? Happy? Are you happy? And go down. Let's go. Careful, okay? Yan, magdala tayo dito. Kung saan. Yes, guys. So, what's up? Oh, andito na kami. May nit-nit pa. May nit-nit ang araw. Malamig ang... Napakalamig ng tubig. Si Madam. Nag-aangkot na si Madam Che. Marigla? Medyo malamig. Kuya! Come here. Cedric! Shh.
nag-enjoy. Tapos may playground pa, nakapaglaro. Okay, Cedric, say bye! Oh, yan, nagutom sa kaka-swimming. Erna, say bye! Ay, okay. Daddy, maghahanap pa kami ng ibang pasyalan just in case. Alright, bye-bye. Lake Havasu City. Yeah, beach. Okay, bye-bye. Bye, guys.